Guys, welcome to my channel. Welcome to Matalom. Karon guys, anti disperas sa lungsod sa Matalom. Okay. Magtinabang ngay kita alam sa Paglambo sa lungsod. Together we work as one. Alang sa kayuhan sa tanan. Ang bagong guys. Dilitan mo ito aron makabot na to ang kaayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay. Welcome to my channel and happy Tuesday. Umapohon disperas na niya. Wala talangan tay kuwan kanang kuwa tay event nga may tabutong sa pandemic. Basin po guys, makuha na to. Mahuman yung pandemic, mabalik ka sa normal na to. Ano yung mga event, may mga programa. Pero sa karoon at panahon guys, wala pa tayo po. Simba lang ta guys para okay.